Oh sa mga langit purihin ninyo ang Diyos sa kanyang mga kaitaasan purihin ninyo siya ninyong lahat niyang mga anghel purihin ninyo siya buo niyang mga hukbo mga hari sa lupa at lahat ng mga bayan mga pangulo at lahat ng mga hukom sa lupa mga binata at gayon din ng mga dalagang mga matatanda at lahat ng mga bata. Purihin nila ang pangalan ng Panginoon sapagkat ang kanyang pangalang mag-isa ay nabunyi, ang kanyang kalwalatian ay nasa itaas ng lupa at ng mga langit. Purihin natin ang pangalan ng Panginoon. Magsiawi tayo sa Diyos ng mga bagong awit at ng kanyang kapurihan sa kapisanan ng mga banal sapagkat ang Diyos ay nalulugod sa kanyang bayan. Kanyang pagagandahin ang kaligtasan ng mga maamo. Purihin natin ang pangalan ng Panginoon. Purihin natin ang Diyos sa kanyang santuario. Purihin natin siya sa langit ng kanyang kapangyarihan. Purihin natin ang Diyos dahil sa kanyang mga makapangyarihang gawa. Purihin natin ang Panginoon ayon sa kanyang marilab na mga kadakilaan at purihin, purihin ng lahat ng mga bagay na may hininga, purihin nila ang pangalan ng Panginoon. Amen! Amen. Atin pong ipagpatuloy ang pagpaparangal sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Awitin po natin ang bilang numero 4 sa atin pong mga imnaryo. Oh, uh... amsuma sala 45 po naman ang aawitin natin sa patuloy na pagpupuri sa ating Panginoon. liwanag Ma liwala snagi, dakilang Panginoon po naming Diyos, Ama na lubha kapong kagalang-galang, Ikaw po ay Diyos na sadya kapong kapitapitagan, Nag-iisa kapong Diyos na buhay, Ikaw po ang may-ari, ikaw po ang lumalang ng lahat ng mga bagay, ang Diyos na pinakamakapangyarihan ka po sa lahat. Ama na ikaw po ang buhay at nag-iisang Diyos, pinagtapatan, pinaglingkuran hanggang kani-kanilang kamatayan ni Abraham, ni Isaak at ni Jacob ng iyong mga banal na propeta sa bansa ng Israel. Ikaw din po ang pinaglingkuran hanggang kanika nilang mga kamatayan ng aming minamahal na mga magulang. Panginoon sa banal at sakdal na pangalan mo pong Kristo Jesus, itinitiklop po namin ang aming mga tuhod hindi po namin ikinahihiya ang iyong banal na pangalang Kristo Yesus. Kahit na po kami nag-iisa, dadalawa o tatatlo sa bilang sa silong nitong aming mga dampang tahanan, masusumpungan mo po kami, Ama, sa aming mga pangangayupapa at pagpapakumbaba sa iyong banal na kaitaasan. Tanggapin mo, amang banal, ang aming mga tao sa puso namin na mga pagpapasalamat. Maraming maraming salamat po sa iyo. Sa maraming mga araw, pinalipas mo po sa buhay ng bawat isa sa amin. Wala kang binawian sa amin ng aming mga hiram na buhay. At kahit na po ang aming mga mahal na ng puso, ang amin-aming mga anak, amin-aming mga manugang mga apo, kasang bahay at mga kamag-anakan sa laman. Higit na nga po sa lahat ang mga lalaki at mga babae na araw-araw po ay patuloy mong tinatawag at idinaragdag sa bilang ng iyong mga tagapakinig sa pamamagitan po ng karunungan na iyo pong pinalago sa huling araw Marami pong mga kaluluwa ang nangakakaalam ng iyong kagilagilalas na katotohanan at kaliwanagan. Marami pong mga labi ang patuloy na pumupuri, sumasamba sa Espiritu mo po at sa iyong katotohanan. Ama naming Dios, sinasamba ka po namin, pinupuri ka po namin niluluwalhati namin ang malinis mong pangalan sa iyo pong kagilagilalas na kaliwanagan. Kung kami po ay nangagkulang at nangagkasala sa iyo, Panginoon, at batid naming wala pang nakakaabot sa amin na sino man, sa iyong marilag na kalwalhatian at mga kabanalan, huwag mo po sanang gawing dahilan Upang sa webes ng gabing ito'y hindi mo po kami turuan at aralan, patawarin mo po kami sa lahat po ng aming nagawang kasalanan. Amang banal, kasangkapanin mo po sanang muli ang hamak at wala mong kakabukabuluhang alipin. Banalin mo po ang kanyang puso, linisin mo po ang kanyang kalooban. Gamitin mo po na tulad sa isang mabuting kasangkapan ang kanyang bibig at ang kanyang labi. At kung dumating sa amin ang kanyang tinig, sumampalataya kami amang banal. Ikaw nga ang Panginoong Heso Kristo, ang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, ang nag-iisa naming pastor, obispo, apostol, saserdote ng aming mga kaluluwa. Ikaw ang aming maipahayag, Panginoon, ang aming mapuri at malwalhati. Karapat dapat ka sa, kayo, sa iyong kapurihan at kaluwalhatian. Ama naming Diyos kaming lahat, maging mabubuti mong kasangkapan sa pangangalat, kumbaga maaari sa buong sanglibutan ng iyong evanghelyo sa lalong ikaliligtas po ng mas maraming kaluluwa na nadaraya ng mga kadiliman. Ama, habang kami nangakikinig, hipuin mo po ang bawat isa sa amin. Pagalingin mo po, Panginoon, ang aming mga tinataglay na mga karamdaman. Bigyan mo sana ng kalutasan ang lahat ng amin-aming mga suliranin sa pang-araw-araw na pamumuhay at ang marami na po na tumatanda sa amin na nalalaman naming malapit na ang araw ng aming mga kamatayan. Una na nga po ang iyong walang kabuluhang alipin, ang aking kabiyak si kapatid na Rosita, ang aking mga kasama si kapatid na Prospero, si kapatid na Glenda, si kapatid na Concepcion Tenedero, si kapatid na Rogelio at si Expectation si kapatid na Mirna, si kapatid na Robert at Mercedita Heine, langin kami ama nasa sa Huwebes po ng gabing ito, patatagusin mo po ang iyong pagibig, ang iyong pagpapalakas, ang iyong pagpapagaling, hindi po lamang sa amin sa iyong banal na iglesia, kung hindi maging sa lahat ng iyong mga tagapakinig, sa aming mga kaibigan, at sa mga tunay mo pong mananamba sa Espiritu, Espiritu mo po sa iyong katotohanan sa tanging pangalan mong Kristo Jesus ngayon at magpakayi kailanman. Amen. At ngayon mga ginigiliw po naming mga tagapakinig. Una na nga, charity begins at home sa atin-atin po munang sariling tahanan. Tawagin na po natin ang ating mga kasangbahay at sa lahat po ng atin ating mga tinatawag na mga minamahal sa buhay, atin rin silang anyayahan at higit na nga ang mga bago nating mga kaibigan na tinatawag po ng Diyos upang makasama natin sa pakikinig ng kanyang banal na ebanghelyo. At sa lahat ng mga tunay na tupa na nangangalat po sa iba't ibang dako ng sanglibutan. Atin na pong pasisimulan ang ating pagsamba sa makatwid po baga ang pag-aaral ng mga salita ng Diyos sa pamamagitan po ng pakikinig. Sapagkat sa pakikinig, Romanos 10.17 nang gagaling ang pananampalataya, at ang atin pong pakikinggan ay walang iba kung hindi ang mga salita ng Diyos na lumalabas sa bibig ng ating Panginoong Heso Kristo. Buksan po natin ang aklat ng mga awit ni Propeta David sa kanya pong pangkat ikadalawampu at dalawa at talata ay una. Sa kanyang 22.1, babasahin ko po at atin pong pakinggan Diyos ko, ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit ka napakalayo sa pagtulong sa akin at sa mga salita ng aking pag-angal? Dito po ay inilalarawan ng nagsasalita na walang iba kung hindi ang propeta ng Diyos, si Haring David na kaibigan pa ng Diyos, Isang tinatawag na pag-angal o kadalamhatian. Diyos ko, Diyos bakit mo ako pinabayaan? Bakit ka napakalayo, napakalayo sa pagtulong sa akin at sa mga salita ng aking pag-angal? Ito po ay isang katotohanan na hindi po mabilang sa buong mundo ang tila po wala ng pag-asa sa kanilang mga buhay sapagkat sa kanila parang wala na silang Diyos dahil hindi sila nahahango una na nga sa pang-araw-araw na mahirap na pamumuhay Lalong naghihirap ang buong sanglibutan, lalong maraming mga tao ang napipighati, maraming mga tao ang lumuluha, at tila ang kanilang mga pananalangin sa Diyos ay hindi na pinakikinggan. At marami nga po, merong mga sakit na walang kagalingan, marami naghahalungkat sa mga basurahan para merong maipagpag makuha makakuha ng mga uh, tinatawag na jaryo bote para meron silang maibebenta ng mga recyclable upang magkaroon sila ng konting kikitain sa ikabubuhay ng kanilang pamilya. Ngunit, wala na wala na yata silang pag-asa sapagkat hindi na sila mahango sa kahirapan, sa karamdamang walang kagamutan, sa mga suliranin na patuloy na lumulubha sa araw-araw. Isang bagay po ang hindi nauunawaan ng maraming mga tao, ang lahat po ng bagay merong dahilan. Ano nga ba ang dahilan at Parang wala na yatang Diyos ang mga napipighati. At maging sa Bibliang English na pinanggalingan sa King James Version, My God, my God, why hast thou forsaken me? Why art thou so far from helping me and from the words of my roaring? pareho rin po. Diyos ko, Diyos ko, Bakit mo ako pinabayaan? Napakalayo ka sa akin para tulungan ako. At ang aking mga salita ng pag-angal. Ngayon ang itanong po natin ayon din sa sumulat. Na walang iba kung hindi ang propeta na si Haring David ng kanyang panahon. Bakit po bagah? Mga tagapakinig, ang isang tao ay pinababayaan ng Diyos sa kanyang kadalamhatian. Meron pong dahilan eh. Bakit ba nagkagayon? Ano ba ang dahilan? At ang tao ay napalayo sa Diyos. Dapat ito'y itanong ng tao lalo na nga ng sinasapit ng mga kadalamhatian para magkaroon ng solusyon ang kanilang kalumbayan. Buksan natin ang aklat ng mga awit ni Propeta David sa kanyang 22.11. Huwag mo akong layuan sapagkat kabagabagan ay malapit sapagkat walang tumulong. Dito po ang nagsasalita ay ang si Propeta David. At nalalaman po natin na bagaman siya ang ikalawang hari, na itinindig ng Diyos sa bansa ng Israel na kanyang sariling bahay, sariling bayan, na kumbaga sa ngayon itong Israel, ito po ang ipinakikilala na iglesia ng unang matandang tipan o ng banal na kasulatan sa unang bahagi na siyang matandang tipan. Ito po ang tinatawag na iglesia sa ilang tinatawag na iglesia sa ilang sapagkat ang ibig sabihin ng iglesia katawan po ng Diyos. At kung bakit tinawag na iglesia o katawan ng Diyos sa ilang, ito nga po ang mga Israelita na naglakbay sa ilang o sa disyerto sa loob ng apat na taon nang sila po ay ilabas ng Panginoon sa pagkaalipin sa Ehipto. Si Haring David nga po ang ikalawang hari sa Israel. At sinabi nga po niya dito sa 22.11, Huwag mo akong layuan sapagkat kabagabagan ay malapit sapagkat walang tumulong. Dito, si David, alam natin, kaibigan ng Diyos, ikalawang hari itinayo ng Diyos sa bayan ng Israel, siya man ay umuungal, siya man ay nagdalamhati na ang kanyang sinabi, wag mo akong layuan sa makatwid ng lumayo sa kanya ang Diyos. Ang kabagabagan ay malapit. Dinalaw na si David ng kabagabagan at ang wika niya walang tumutulong. Sa makatwid, ito po ang dahilan kung bakit po ang isang tao ay iniiwanan ng Diyos. Dahil ang Diyos po lumayo sa kanya. At nalalaman naman natin, si David ay tao rin. Ay marami pong pagkakamali si David. Isa na nga po yung tinatawag na yung kanyang pagkalalaki hindi niya napigilan kung babasahin ninyo ang kasaysayan ng kanyang buhay na nang makita niya ang asawang napakaganda ng kanyang Heneral na naliligo sa tapat ng kanyang palasyo sa bintana natanaw niya, eh alam natin ang kasaysayan. Yung kanyang hari ay ipinag-utos niya sa mga kasama. Yung kanyang tinatawag na general ay eh ipinag-utos niyang... Uh, lumaban sa gitna ng digmaan at ipinag-utusan yung iba niyang mga tauhan na iwanan ang taong ito hanggang sa mamatay at kinuha niya. Mga kapatid, yung babae at kanyang ginawang asawa. At nalalaman natin, eh hindi po minagaling ng Diyos ang ginawang ito ni Haring David at ip pinatay nga ng Diyos ang kanilang anak. Alam natin ang kasaysayan at dito nga po dumanas ng kadalamhatian si Haring David at nalaman niya at naramdaman niya, mga kapatid, iniwanan siya ng Diyos. Kaya yan po ang katugunan kung bakit ang tao ay iniiwanan ng Diyos kapag ang tao po ay gumagawa ng masama, ang Diyos ay lumalayo sa kanya. Paano po baga nararapat na ang tao ay mabuhay dito sa lupa, ayon po sa Biblia, para hindi siya iwanan ng Diyos? Basahin po natin ang Mikas 6.8. Eh, si David, alam natin ang nangyari kay David pinagsisihan din naman ni David ang kanyang ginawa nang kuhanin niya ang asawa ng kanyang general at sumpain ng Diyos ang naging anak nila, uh, pinatay ng Diyos, eh, si David po eh, talagang umiyak din naman ng kapait-paitan. Siya po ay nagsisi at siya ay nanamit ng kayo o ng tinatawag na sako at nahiga, umupo sa lupa at nagbuhos ng buhangin o oh, ng alabok at kanyang pinagsisihan at siya po pinatawad ng Diyos. Ngunit sa ating pag-aaral sa Webes po ng gabing ito, paano ba ang tao kinakailangang mabuhay sa lupa o sa sanglibutan, nakasama niya ang Diyos at hindi siya lalayuan para hindi siya kainin ng lahat ng tinatawag na uh, kadalamhatian sa buhay. Sa Mikas, kapitulo 6 at versikulo 8, Kanyang ipinakilala sa iyo, o tao, ito po, dito po, ibig kong maunawaan natin, kung tayo po ay anak ng Diyos, kamukha nga ni David, ang Diyos po, nakikipag-usap sa kanyang mga anak kung papaano po ng panahon ni Eva at ni Adam nang sila po'y hindi pa nagkakasala sila na naroon sa halamanan na ng Eden na iyon ang pinakatahanan ng Diyos at doon niya iniligay ang una niyang mga nilalang nakikipag-usap po ang Diyos kaya nga dito sa Mika 6.8 kanyang ipinakikilala sa iyo o tao. Ang ibig sabihin, ang Diyos nakikipag-usap, tinuturuan, inaaralan ang tao na ano, nakasama ng Diyos, na naroon sa bahay ng Diyos. Kanyang ipinakikilala sa iyo o tao kung ano ang mabuti. Sa makatwid, mga tagapakinig namin, kailangan po talaga kasama tayo ng Diyos kung saan naroon ng Diyos. Kailangan doon tayo naroon, doon sa kanyang pinaka palagi ang tinatahanan. Kung ano ang mabuti at ano ang hinihingi ng Panginoon sa iyo, gumawa ka na may kaganapan, kabanalan, at ibigin mo ang kaawaan at lumakad ka, na may kababaan na kasama ng iyong Diyos. Ito po, dito po ipinakikilala ang Diyos. E tinuturuan tayong mga tao na naroon sa tinatawag na kanyang dako na ibig niyang ating tahanan din naman. Kamukha ni David. Si David po, siya po ay bahagi ng Israel. Ang Israel, yan ang katawan ng Diyos ng Uh, panahon ng matandang tipan, ayon sa banal na kasulatan. At ang mga tinatawag na mga anak niya, eh lumalakad na kasama ng Diyos at tinuturuan sila ng Diyos. At ang wika nga po sa Ebreyo, ang Diyos ay nakikipag-usap sa atin sa iba't ibang paraan, sa iba't ibang panahon, sa pamamagitan ng mga propeta ang Diyos nakikipag-usap sa kanyang mga anak sa pamamagitan ng mga pangitain, sa pamamagitan ng mga pagpaparanas, sa pamamagitan ng mga panaginip. Mga tagapakinig po namin. Kaya nga, dito, tuturuan tayo ng Diyos at hindi tayo mapapalayo. Kaya nga lamang napalayo ang ating mga magulang na si Eva at si Adam nang hindi nila sinunod ang utos at palatuntunan ng Diyos na huwag kumain ng bunga ng pagkakilala ng masama at ng mabuti, sila po nang sumuway na palayo sa Diyos. At nang sila nailabas na ng halamanan ng Eden, doon na nga po pumulupot kay Eva at kay Adam ang mga karamdaman. Gayun din ang paghanap ng kakainin. Nagpasimula silang nagbungkal ng lupa sa tulo ng pawis. Kakain kayo ng tinapay ang wika ng Panginoon. Ngayon, papaano naman ang paglakad na kasama ang Diyos? Sapagkat sa mikas, kanyang ipinakilala sa tao, kung ano ang ibig ng Diyos na ating gawin, na tayo'y magpapakabanal, iibigin ng kaawaan at lalakad na kasama ang Diyos na may kababaan. E paano ba ang paglakad na kasama ang Diyos? Aklat po ng Kawikaan, Kapitulo 7, Versikulo 1. Anak ko, ingatan mo ang aking mga salita at impukin mo sa, iyong, sa iyo ang aking mga utos. Dito po ang nagsasalita ang ating Panginoon Diyos. Anak ko, at ito rin naman ang dapat nating uh, wika nga bilang mga magulang, bilang ama at ina, ituturo natin sa ating mga anak. Anak, ingatan mo ang aking mga salita at impukin, ipunin mo sa iyo ang aking mga utos. eh papaano ba ang, ang pag-iingat sa salita ng Diyos? Sa 7.2 ng kawikaan din, ingatan mo ang aking mga utos at Mabuhay ka. Sa makatwid tayo, mabubuhay. Ang ibig sabihin, hindi tayo mapipinsala. Bagaman tayo narito pa sa lupa, mag magkaroon man tayo ng mabibigat na problema, suliranin, mabibigat na karamdaman, mabubuhay pa rin tayo. Gagaling. Ano lang ang ibig ng Diyos na ipakilala ng Kanyang sabihing iingatan natin, iimpukin, iipunin ang kanyang mga utos na dito, kung magawa natin, makakalakad tayo na kasama ang Diyos. Buksan natin ang Ecclesiastes Kapitulo 12, Bersikulo 13. Ito ang wakas ng bagay. Ang lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Mga tagapakinig po namin, kapag sinasabi ng Diyos, lumakad kayo, nakasama ko, eh susundin natin ang kanyang mga utos. Bakit po? Eh siya ang lumalang sa atin, siya ang may-ari sa atin, ito ang buong katungkulan nating mga tao. Yan. Para po wag tayong mapalayo sa Diyos. Para po wag tayong sumpayin ng Diyos. Eh ngayon, papaano naman ipinakikilala ng Diyos? Ayon sa banal na kasulatan, ang Kanyang mga uh, pagkagalit sa mga tao. Kapag tayo'y napahiwalay na sa Kanya, kapag hindi tayo nagpakabanal, kapag hindi natin sununod ang utos niya sang ayon din sa Biblia sa Deuteronomy kapitulo 28 at bersikulo 15 ngunit mangyayari na kung hindi mo didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos na isa gawa ang lahat ng kanyang mga utos at ang kanyang mga palatuntunan, eto po, makinig kayo. Kapag hindi tayo lumakad na kasama ang Diyos, tandaan natin yan, yan ay utos ng Diyos. Hindi natin pwedeng uh, baliwalain ang utos ng Diyos sapagkat Siya ang may-ari sa atin. Kaya nga kung hindi natin susundin ang paglakad na kasama Siya, hindi natin sinunod ang utos Niya na magpakabanal tayo, kung hindi natin diringgin ang tinig ng Diyos ang lahat ng mga bagay na ito. Ang wika ng Biblia, Deuteronomio 28.15, ang lahat ng mga sumpang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo. Ayan, napakaraming sumpa. Ano yung mga sumpa na yan? 28.16, ituloy natin hanggang 20, susumpain ka sa bayan. Halimbawa, naririto tayo sa bayan ng Los Angeles. Kami dito kung hindi namin sinusunod ang paglakad na kasama namin ang Diyos, kung sinusuway namin ang palatuntunan na ibig ng Diyos na gagawin namin at hindi lamang kami kung hindi lahat ng mga tao, susumpain kami dito sa Los Angeles. Isipin ninyo yan? Sa ano pa? Susumpain ka sa parang. Ano ba yung parang? Yung tinatawag na probinsya, taniman. Kung nasa siyudad ka, susumpain ka sa syudad. Kung nasa probinsya ka, susumpain ka sa probinsya. Ano pa? Susumpain ang iyong buslo. Anong ibig sabihin nito? At ang iyong palayok. Yung buslo, sumasagi sa bulsa Diyan natin itinatago ang ating pera, ang ating kinikita at yung palayok, sumasagisag sa ating kinakain sa araw-araw sapagkat ang palayok po ay ginagamit natin sa pagsasaing at sa pagluluto ng ating kinakain. Susumpainan ng Diyos. Ang ibig sabihin yung buslo natin, yung bulsa natin, yung bangko natin, yung pinagtataguan natin ng pera, ay wala na tayong itatagong pera mawawalan tayo ng hanap buhay. Mawawalan tayo ng ganansya. At kung wala na tayong pera, eh ano ang lulutuin mo sa palayok? Wala ka nang isasaing. Ano pa? 28, 18 ng Deuteronomio. susumpain ang bunga ng iyong katawan. Ayan po. Ano ba ang bunga ng katawan? Yung mga anak natin, yung mga apo, yung kaapu-apuhan natin. Susumpayin. Ang ibig sabihin, yung lahe natin. At ang bunga ng iyong lupa, hindi lamang ang bunga ng katawan ko, ninyo, pag lumayo tayo sa Diyos o so inilayo tayo ng Panginoon, inihiwalay tayo sa Kanya, pati ang bunga ng ating mga bukid, pati ang mga halaman na natin, ang mga hardin. At ang karagdagan ng iyong bakahan, pati mga hayupan natin, kung meron tayong mga rancho, at mga anak ng iyong kawan, susumpain ka sa iyong pagpasok. Susumpain ka sa iyong paglabas. Anong ibig sabihin ito? Pagpasok mo sa bahay mo, may sumpa ka na. Kakaroon ka na ng problema sa loob ng iyong bahay. At susumpain ka sa iyong paglabas. Paglabas mo ng bahay mo. Baka mamaya naglalakad ka na, papunta sa opisina mo eh. Tatambangan ka na, ho hold upin ka na, papatayin ka na ng masasamang tao kamukha nang nangyayari sa ating inang bayan sa Pilipinas. Lumabas lang yung isang estudyante, kinatuan ng mga bar, ng mga lasenggo, pinagsasaksak, ninakawan pa. Mga babae, ah, ginagahasa, ang mga kabataan, ninanakawan ng mga cellphone, at yun tinatawag na mga malalaking mga taong, mga mayayaman, eh, basta na lang binabaril ng mga nakamotorsiklong tandem hindi ninyo nalalaman yan ang itinuturo ng biblia mga kapatid sumpa ng diyos bakit inihiwalay tayo ng diyos sa kanya mga magulang at mga kapatid at sa 2820 ng deuteronomyo din po <coughs> ibubukso ng panginoon sa iyo ang sumpa ang kalituhan matataranta ka at ang saway sa lahat ng mga pagpapatungan ng iyong kamay na iyong gagawin hanggang sa ikaw ay mabuwal at hanggang sa ikaw ay malipol na madali dahil sa kasamaan na iyong mga ginawa na sa gayon pinabayaan mo ako. Ang makatwid, ayan po, napakarami po ng sumpa na ibinibigay ng Diyos at ito po sa maniwala kahit sa hindi nangyayari sa kasalukuyang panahon natin sa huling araw na napakamapanganib sa maraming mga tao sa buong sanglibutan sapagkat pinabayaan mo ako na kung liliwanagin hindi na natin pinaglingkuran ng Diyos mga tagapakinig kaya nga sa ikapagpapatuloy po ng ating pag-aaral, ano po baga ang siyang pangulong dahilan at ang mga tao pinababayaan ang Diyos? At ang mga tao dahil sa pagpapabaya nila, hindi sila lumakad sa kabanalan, sa pagsunod, sa palatuntunan at kautusan ng Diyos. Binaliwala nila ang Diyos. At dahil dito, pinasasapitan sila ng sari-saring tinatawag na mga sumpa at kadalamhatian. Ano po ba ang siyang pangulong dahilan at ang napakaraming mga tao ay dinadapuan ng sari-saring mga sumpa na mula sa Diyos? Buksan po natin ang eksodo sa matandang tipan sapagkat ang matandang tipan yan po ay kapupulutan ng mga aral na unang mga ipinakilala ng Diyos, ipinaranas ng Diyos sa mga unang mga tao. Buksan po natin ang Exodus Kapitulo 20, Versikulo 1 at ito nga po yung dalawang tapyas na bato. Ang unang-unang utos ng Diyos sa bansa ng Israel na kanyang bayan Kanyang sariling tinatawag na tahanan noon, kanyang katawan, na siyang pinakaiglesia sa ilang, sa matandang tipan, mga tagapakinig na pag-aari ng Diyos. Ano ang unang-unang utos na ibinigay niya sa kanyang tinatawag na bansa ng Israel, 21? At sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi. Ituloy natin hanggang singko. Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Talaga naman pong walang ibang Diyos eh. Siya po ang Diyos na buhay na nakipag-usap kay Moses, nagsugo kay Moses sa Ehipto para ilabas ang bansa ng Israel na noon ay inalipin sa loob ng apat na raang taon, at nang sila nga po'y makalabas na, at pinangakuang papapasukin sa lupain na binubukala ng pulot at ng gata, nagbigay ang Diyos sa kanila ng mga kautusan, na ibig ng Diyos na kanilang gaganapin at susundin pag sila'y naroon na, sa bansa na ipamamana sa kanila na kinuha ng Diyos sa mga hentil na sumasamba sa mga bato, sa mga larawan. Walang Diyos na buhay, mga tagapakinig. Bente at uno ng Eksodo, sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Ano ang utos? huwag kang magkakaroon <coughs> ng ibang mga Diyos sa harap ko. Makinig po tayo mga kapatid, oh. ang tanong natin, ano nga ba ang unang-una at puno na dahilan kung bakit ang mga tao ay isinusumpa ng Diyos, hinihiwalayan ng Diyos at nalulugmok sa maraming sumpa at mga luha at kalumbayan at kapighatian. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa, ikalawang utos, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng nasa itaas sa langit, kawangis ng nasa ibaba sa lupa o ng mga kawangis ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Ano pa? Sa 25, huwag mong yuyukuran sila. Huwag mong paglilingkuran sila. Alin, yung mga larawan na ng mga tao. Huwag kang gagawa ng mga larawan nang nasa langit, nasa lupa, nasa ilalim ng tubig. Huwag mong yuyukuran. Huwag mong paglilingkuran sila. Eh bakit nga po? Sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin, dinadalaw ko ang kasalanan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa ikatatlo at ikaapat na salin ng lahi ng mga napopoot sa akin. Ano po na pakinggan natin? Bakit nga napakaraming mga tao, mga kapatid, ang nakikita natin ngayon na na ng pag-asa sa buhay, na ayaw ng kumilala sa Diyos, hindi pinagagaling ang kanilang mga karamdaman, patuloy na sinusumpa ang kanilang mga pataniman, ang kanilang mga bakahan, ang kanilang mga buslo, ang kanilang mga palayok, patuloy na naghihirap ang buong sanglibutan. Anong pinakapango na hindaylan? Mga kapatid, sinuay ang mga utos ng Diyos, huwag magkakaroon ng ibang mga Diyos maliban sa Kanya. nalalaman natin, halos bawat bansa sa lupa, may kani-kanyang mga Diyos. Tinan mo yung maraming bansa sa Asia, mga kapatid, meron silang Buddha. Yung China, meron silang Confucius. Yung tinatawag na, ah, uh, wika nga, yung nagsasabing, mga Kristiyano ka meron silang mga larawan. Ni Birin Maria, ni Santo Niño, ni Kalunsad. Niluluhuran, sinasamba, binubulungan, nilalagyan ng kandila, ipinagpo-prosesyon. Mga kapatid at mga bagulang, ito ang pangunahing dahilan. Kung bakit ang sanglibutan sa uling araw na ito, patuloy na dinadalaw ng tsunami, Patuloy na dinadalaw ng malalakas na ulan, binabaha sa maraming mga dako patuloy ang tagtuyot, namamatay ang mga isda sa dagat, mga kapatid at mga magulang, at maraming mga puno ayaw ng magbunga. Bakit ito ay mga sumpa? na napakinggan natin ibinigay ng Diyos sa buong sanglibutan ng dahil sa hindi sila lumakad nakasama kasama ng Diyos. Paano ipinakikilala ang katarungan ng Diyos? Paano ipinakikilala ng Biblia na sa Diyos eh, wala siyang tinatawag na kinikilalang sinumang tao kahit na kanya, kahit na ang kanyang bansa ng Israel. Kapag nagkasala at sumamba sa Diyos Diyosan ay kanyang susumpain. Buksan natin ang Jeremias. Kaya po ang Diyos ay katarungan eh. Huwag mo sabihin anak ka na ng Diyos eh. <laughs> hindi ka na parurusahan o hindi ka na ilalayo sa kanya. Tina natin ang nangyari sa bansa ng Israel ng kapanahonan ng mga hari na noon po ay wala na si Propeta David at ibang hari na ang naghari sa kanyang bansa. Basahin natin ang Jeremias Kapitulo 7, Versikulo 11. Ang bahay bagang ito na tinatawag sa aking pangalan, ito po ang tinutukoy na bahay dito, yung Israel, yun nga po ang pinakabahay ng Diyos nung araw eh. Doon siya nananahan sa puso ng mga Israelita. Ang bahay bagang ito na tinatawag sa aking pangalan ay naging yungib ng mga tulisan sa harap ng inyong mga mata? Ito po ay tanong na nagpapaliwanag. Ang Diyos po ang nagsasalita dito. At ibig ko malaman natin, nang si Propeta David po ay namaya pa na, pinatulog na ng Diyos, humalili na ang ibang mga hari, E eh, pinasok na po ang, ang bansa ng Israel ng korupsyon. Pinasok na ng mga pandarambong ng kanilang mga hari, ng kanilang mga pinuno. At tinanin nyo kung anong ginagawa. Ang bahay bagang ito na tinatawag sa aking pangalan ay naging yungib ng mga tulisan sa harap ng inyong mga mata. Narito, ako, ako nga, nakakita, sabi ng Panginoon. At sa 7.13 ng Hermias, ngayon, <clears throat> sapagkat inyong ginawa ang lahat ng mga gawang ito, sabi ng Panginoon, at nagsalita ako sa inyo na ako'y bumabangong maaga, ako'y nagsasalita, ngunit hindi ninyo ako dinidinig, akin kayong tinawag, hindi ninyo ako sinasagot. 7.15 Anong gagawin ng Diyos sa kanyang sariling bahay mismo, sa kanyang sariling uh, bayan na Israel? Akin kayong itatakwil sa aking paningin. Anong nangyari sa bansa ng Israel nang gumawa sila ng mga katiwalian sa loob ng bahay ng Diyos? Akin kayong itatakwil. At kung itatakwil, ano ang mangyayari? 7:16. Huwag mong idalangin ang bayang ito. Ang wika niya kay Jeremias. Jeremias, huwag mong ipanalangin Marahil kung ako si Jeremias, si itatanong ko, eh Panginoon, bakit mo naman, bakit mo naman susumpain? Bakit mo naman ilalayo sa iyong piling? Bakit mo iwawalay ang bahay na tinatawag sa iyong pangalan na Israel? Eh mga anak mo ya, huwag mo ipanalangin na Remyas. Ang wika nga sa mga talata, mga kapatid, hindi kita pakikinggan. Niwag kang maglakas ng tinig upang sila, mga kapatid, ay ay uh, idalangin mo sa akin, hindi kita pakikinggan, huwag mong idalangin ang bayang ito, ni palakasin man ang daing tungkul sa kanila, ni idalangin mo man, o mamagitan man ikaw sa akin. Dito, ibig kong malaman ninyo, wala pong magiging tagapamagitan kapag ang Diyos nagalit sa tao, sa bayan, sa, sa kanyang sariling bansa mismo, walang tao. Kahit na si Birhin Maria, hindi pwedeng mamagitan. Lalo na yung mga papa sa Roma. Lalo na po, mga kapatid at mga magulang, yung kalunsad, yung kung sino-sinong araw, halos taon-taon eh, ay -taon, eh, ginagawang Diyos-Diyosa ng simbahang katoliko, hindi makapamamagitan para pakinggan ng Diyos at patawarin ang nagkasala. Tignan ninyo yan. Mga taga-pakinig namin, sapagkat hindi kita pakikinggan. Kahit si Jeremias, hindi pakikinggan ng Diyos. At sa 14.14 14, ng Ezekiel, ang wika pa man din ng Diyos, Ezekiel, kahit na naroroon. Sino? Si Nunong Noah. Kahit na naroroon. Sino? Si Propeta Daniel. Kahit na naroroon, si Hob na propeta. Pag nagpasapit ako sa bansa at sa bayan ng mga sarlok ng tabak at ihiwalay ko ang tungkod ng tinapay sa mga tao at sa mga hayop. Kahit na ang tatlong mga banal na ito hindi makapagliligtas ng kahit isang anak na lalaki o babae, kung hindi ang sarili lamang ang kanilang ililigtas dahil sa kanilang kabanalan. Magbasa kayo mga kapatid, mga kaibigan, mag-aral tayo. <coughs> mag-aral tayo. <coughs> Wala pong kabuluhan niyang pagbubutil-butil ninyo ng rosaryo. Walang kabuluhan niyang turuk-turuk ninyo ng kandila. Walang kabuluhan niyang taon-taon ipinapanalangin ninyo yung mga tatay ninyo, yung mga nanay ninyo, mga anak ninyong matagal ng patay. Binabayaran ninyong simbahan ninyo para ipanalangin. Walang kabuluhan! Hindi makapagliligtas ang mga salape kahit ginto at pila Mga kapatid at mga magula, ang Diyos lamang ang makapagliligtas sa mga tao kung kanyang kaaawaan at kahahabagan. Mga tagapakinig, ano nga ba ang ginagawa nitong kanyang bansa ng Israel ng kapanahonan ni Hari ni Propeta Jeremias? 7:17 at galit na galit ang Diyos. Hindi mo ba nakikita kung ano ang kanilang ginagawa sa bayan ng Huda at sa mga lansangan ng Jerusalem? Bansa ng Diyos 'yan. Jeremias oh, 7:17. Sa 18 at 20 hanggang 19, anong ginagawa? Ni man nakikita? Ang mga anak ay nangamumulot ng kahoy. Aba, nag, ku, nang, namumulot ng pamparikit. Ang mga ama nagpapaningas ng mga apoy. <clears throat> Naghahanda ng lutuan. At ang mga babae, ang mga ina, nagmamasa, gumagawa ng ano? Gumagawa ng masa upang igawa ng tinapay ang reyna ng langit. Ayan, si Birhin Maria, nung araw pa, meron ng reyna ng langit. Hindi nga lang si Birhin Maria. Mga kapatid, wala pang Birhin Maria sapagkat ng isulat ito, humingit kumulang ay anim na raang taon bago nagkatawan tao ang Kristo. At upang magbuhos ng mga handog na inumin sa ibang mga Diyos, ayan po, upang kanilang mungkahiin ako sa galit, nagpipiesta, nagpoprosesyon, merena na na ng langit. Hindi pa ipinapanganak si Birhen Maria, pinagpoprosesyon na ng, ng bansa ng Israel ang isang katulad niya na Diyos Diyosa na babae. At sa 7.19, kanila baga akong minungkahi sa galit? Sabi ng Panginoon, hindi baga sila ang namumungkahi sa kanilang sarili sa ikalilito ng kanila ring muka? Kaya nga at 7.20 ng Jeremias, ganito ang sabi ng Panginoon Diyos, narito ang aking galit ang aking kapusukan ay mabubuho sa dakong ito, sa mga tao, sa hayop, sa mga panong kahoy, sa parang at sa buo, bunga ng lupa, masusupok at hindi mapapatay. ayam po, galit na galit ang Diyos ng dahil sa pagsamba nila sa mga larawan at gayon din sa uling araw na ito, mga kapatid, higit na nga sa Pilipinas. Nasa araw at oras na ito. Ang daming mga isda lumulutang na lamang mga patay sa karagatan at mga ilog dahil sa init. At gayon din ang napakatigang matitigas na mga lupang nangamamatay ang mga panay, ang mga punong kahoy, mga kapatid. At hanggang ngayon, hindi pa rin tumitigil ang ating mga kababayan Pilipino. Piesta dito, piesta dyan! Pagsamba kay Maria pagsamba sa mga papa, pagsamba at pagtawag kay kalunsa kung kani-kaninong mga diyos bakit ang mga Pilipino ay hindi magkaroon ng isip at buksan ang kanilang mga pangunawa? Kaya nga ano po ang hindi nalalaman ng napakaraming mga tao, lalo na ang mga Pilipino, nakasasapitan ng kanilang kaluluwa kapag hindi sila umalis sa mga kasalanan, lalo na nga sa unang utos na sila ay sumusuway na huwag magkaroon ng ibang Diyos maliban sa ating Panginoong Diyos at huwag gagawa ng larawan, yuyukuran at sila'y paglilingkuran. Ano ang hindi nalalaman, lalo na ng mga Pilipino? Apokalipsis 21.8 Kasi walang nagtuturo sa inyo. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya, ay hindi kayo sumasampalataya sa tunay na Diyos na ating Panginoong Yesu Kristo at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao, ang daming mamamatay tao, lalo na sa Pilipinas, sa mga mapakiapid, anak ko po, sa buong mundo, ang daming wasak na pamilya at sa mga manggagaway, mga mangkukulam at sa mga, eto na, sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosa. Buong-buong sanglibutan, nilalahat ko na. May kanika nila silang mga Diyos. At sa lahat ng mga sinungaling, ano ang hindi nalalaman ng maraming mga tao, ang kanilang bahagi, una na nga, yung sumasamba sa mga Birhen Maria, ang kanilang bahagi, dagat dagatang ang nagniningas sa apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Amen! Ayan po. Napaka kakilakilabot po ang kasa sa nating na mga tao kapag inihiwalay tayo ng Diyos nang dahil pinabayaan natin siya naglingkod tayo sa ibang Diyos gumawa tayo ng ating sariling Diyos hindi natin sinunod ang kanyang daan o ang kanyang utos at ang kanyang mga palatuntunan. Dagat-dagat ang nagniningas na apoy at asupre. Ngayon, meron pa bang lunas? Para kapatid na si tayo naman eh, wag nang sumpain ang Diyos para tumubo muli ang mga uh, halaman natin sa Pilipinas, para nga wag nang mamatay ang tinatawag ng mga isda sa dagat para gumaling ang ating mga karamdaman para tayo mabuhay na muli sa kapayapaan? Ano po ang lunas? Basahin po natin. Huwag wag kayong wika nga eh, magtatanong sa tao. Magtanong tayo sa Diyos sa pamamagitan ng Biblia. Papaano po ang uh, lubos na itinuturo ng Panginoong Yesu Kristo para ating maunawa ang lubos ang paksang ito at ang lunas sa ating mga kadalamhatian na mga sumpanan Diyos. Sa kanyang Juan 13.15, sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa, ayan, binigyan ko kayo ng halimbawa, ang wika ng Panginoong Asos, para ano? Para Gawin naman ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Ayan po. Di ng maraming mga Pilipino, ng maraming mga tao, kaya nagkatawan tawon Diyos para mag-iwan ang halimbawa. Lahat ng Kanyang sinalita, lahat ng Kanyang ginawa, ito'y halimbawa para tularan natin. Totoo ba yan? Buksan ninyo ang Pilipos. Basahin naman ninyo sa inyong bahay-bahay. Buksan ninyo ang Filipos Kapitulo 2, versikulo 5 ang 10. Mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman. Ayan po. Magkaroon naman tayo ng unawa. Sapagkat ito, eh, ito rin ang pag-iisip ng Panginoon ng Kristo. Ano ba yung pag-iisip ng Panginoon? Na siyang bagaman nasa anyo o nasa kalagayang Diyos. si ninyo yan, Diyos. Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon, Diyos ng langit, Diyos ng lupa, at Diyos ng mga nasa ilalim ng lupa. Anong ginawa niya? Mga kapatid, mga kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Yesus din naman, na bagaman siya nasa kalagayang Diyos, hinubad niya ito. Ayan po. Eh tayong mga tao eh, Naging milyonary lang eh. Naging bilyonary lang. Akala mo eh, talo mo pa ang Diyos. Napaka-taas ng agwa mo. Hinubad ni Jesus ang kanyang pagkadyos. Nag-anyong alipin. Lumagay sa kalagayan at tulad sa isang tao. Pinasan ang kanyang cross hanggang kamatayan. Naging tapa sa paglilingkod sa Diyos. Kaya naman siya'y binigyan ng pangalan na lubos at makapangyarihan sa lahat mga kapatid upang sa pangalan ni Jesus, iluluhod ang lahat ng tuhod ng nasa langit, ng nasa lupa at ng nasa ilalim ng lupa. Sipin ninyo yan? Yan ang halimbawa na iniwanan ng ating Panginoong Yesus Kristo. At yung halimbawa ngayon, ito'y nagbibigay ng aral na iniiwan sa atin. At nang pasanin nga niya bilang anyo ng isang tao, ang wika ng Panginoon maliban sa pagtigis ng dugo ay walang kapatawaran ang ating kaluluwa. Nung unang panahon sa matandang tipan, ang dugo ng kambing, ang dugo ng tupa, ang dugo ng kalapating malinis, ang dugo ng mga bulong baka, iwiniwisik sa kanyang bayan, sa kanyang mga anak na mga Israelita. At sa ganitong paraan, tinutubos ang kanilang kalikuan at kasalanan, ang Panginoong Yesus lumagay sa kalagayan ng isang tulad sa isang tao na tinatawag na kordero ng Diyos tulad sa isang tupa na malinis, walang kasalanan, ang kanyang dugo ng ito'y dumanak ng mapako sa krus sa bundok ng kalbaryo, nasakop ang ating mga kaluluwa na mga mana palataya na nangabautismohan sa pangalan ng Ama ng Anak at ng Espiritu Santo nalinis tayo sa ating mga kasalanan at naging kaanib tayo ng kanyang espiritual na katawan. Ginawa tayong isang taong bago, Efeso, Kapitulo 2, bersikulo 14 hanggang 18, sa ganito'y ginawa ang isang taong bago. Ang taong bagong iyon, ang ulo ay si Kristo, ang katawan tayong mga membro Kolosos 1.18 si Kristo ang ulo ng katawan sa mga katwid bagay ng iglesia na kinaroroonan 1.14 ng Kolosos kinaroroonan ng katubusan kapatawaran ng ating mga kasalanan kaya nga mga kapatid at mga magulang yon ang halimbawa iniwanan tayo ng halimbawa kaya nga ang wika sa 27.46 ng nang Mateo, mga kapatid, at nang malapit na ang oras na ikasyam, ay sumigaw si Jesus nang nakapako siya sa krus, nang malakas na tinig na sinasabi, Eli, Eli lama sa baktani, sa makatidbaga, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Paano ika mangyayari yon? Hindi ba kapatid na si Rilo, ang sabi niyo siya rin ang Diyos na nagkatawan tao? Opo, Eh bakit? siya sumigaw mismo. Eli, Eli, lama sa baktane, bakit mo ako pinabayaan? Eh kung siya na mismo ang Diyos, eh bakit, mag, uh, bakit siya wika nga, eh mapapahiwalay pa sa kanyang sarili? At kailangan pa siyang iligtas. Nag-iwan nga po ng halimbawa. Ano po ang halimbawa na iniwanan? Nang siya po'y nasa kalagayan na tulad sa isang tao, pinasan niya ang ating kasalanan. At nang siya nga po nagpasa ng kasalanan, ang wika ng Biblia sinusumpa, pinapatay sa punong kahoy o sa krus ang mga nagkakasala ng kapanahon ng yaon. Ang krus, ang silya elektrika, doon binibitay ang mga makasalanan. At sangayon sa batas ng mga emperyo ng Roma noong panahong yon, ang Kristo pinarusahan ng kamatayan sa krus, mga kapatid at mga magulang. Kaya yung krus, yan po ay silya elektrika. Kumbaga sa huling araw na ito, kaya hindi mo dapat sambahin ang krus. Hindi mo dapat igawa ng rosaryo at isabit mo sa leeg mo yan. Eh yan ay nagpapakilala ng kamatayan, mga kapatid. Ang ibig lang ituro ng sumigawang Panginoong Yesu Kristo ng eli-eli lama sa baktani, Panginoon, Ama, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Ang bawat nagkakasala, humiinihiwalay ng Diyos, pinarurusahan ng Diyos ng tinatawag na kamatayan. At kung ano nga ang kamatayan, yon po ang tinatawag para sa ating mga tao, na impyerno kung hindi tayo magbabago, kung hindi tayo aalis sa pagsamba kay Birhin Maria, sa kay Buddha, kay Confucius. Una na nga, yung mga pagsamba sa mga Diyos-Diyosa na ginawa ng kamay ng tao. Yan po ang halimbawa na iniwanan sa kanyang sarili mismo, ipinakilala sa ating mga tao ang ibubunga kapag tayo nagdadala ng kasalanan, hiwalay tayo sa Diyos at kung hiwalay, mamamatay tayo. Wala tayong magagawa, pero hindi naman namatay ang Panginoon eh. Alam naman natin ang Panginoon na buhay maguli pagkatapos ng tatlong araw. Sino po ba naman ang Diyos na dapat nga laging nating kasama? Sa San Juan 15.4, mga huling talata, Ako'y, ako ay manatili Ako'y manatili, ah, kayo'y manatili sa akin. Ang wika ng Panginoon, no? Juan 15.4. Kayo'y manatili sa akin at ako'y mananatili sa inyo. Gaya ng mga sanga na di makapagbunga sa kanyang sarili eh, maliban na nakakabit sa puno. Gayun din naman kayo maliban na kayo'y manatili sa akin. At sa 15.5, bakit nga? Ako ang puno ng ubas. Eh, si Kristo nga ang ulo ng katawan eh sa makatidbagay ng iglesia, puno siya. Kolosos 1.18 Kayo ang mga sanga, tayo na mga membro ng iglesia, ang manatili sa akin at ako'y sa kanya, ang ibig sabihin, manatiling sumusunod sa mga utos ng Panginoong Yeso Kristo sa pagawa ng kabanalan, siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Kung humiwalay tayo sa Panginoong Yeso Kristo, kung nananatili tar, pa rin tayong nakikisama sa sanglibutan, eh, i, iiwanan tayo ng Panginoon, pababayaan tayo sa labas ng iglesia. Uh, Diyan na nga ang pagngangalit ng mga ngipin, mga kapatid. At ang wika nga sa atin ng mga propetang tulad ni Malakias 3.7, Panahon pa ng inyong mga magulang kay nagpakalayo na sa akin, Panahon pa ni at ni Adam, sinusuway na ninyo ang aking mga utos ang ibig ipakilala ng Diyos. At sa huling araw na ito, yung mga magulang natin, yung mga lolo natin, mga lelang natin, mga kaingkong-ingkungan natin, sumamba sa mga larawan, ang wika ng Panginoong Diyos, manumbalik kayo sa akin, ako'y manunumbalik sa inyo, at kung sino ang ating panunumbalikan ang ating Panginoong Heso Kristo. Amen! Napakaganda po ng ating pag-aaral. Sa Webes po ng gabing ito itinuturuan tayo ng ating Panginoong Heso Kristo. Bumalik na tayo sa Kanya. Iwanan natin yung mga iglesia ng mga demonyo na walang ginawa kundi hututan tayo. Abuloy dito, abuloy dyan. Karawa ng matandang kapatid, pesta dito, pesta dyan, puro gastos, puro sakit ng ulo. Hindi nagtuturo ng mabuti. Mga kapatid, magpapabautismo ka, may bayad. Magpapabinyag ka, bayad. Magpapakasal ka, bayad. Lahat ng bagay, puro bayad. Puro salape, salape. Hindi katakataka ang wika ni Apostol Pablo. Si Satanas man nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan at ang kanyang mga ministro naman magpakunwaring ministro ng tinatawag na katotohanan. Mga magulang at mga kapatid, ito po ang ating natutuhan, ang wika ng ating paksa, mga tagapakinig po namin, Amako, Amako, Diyos ko, Diyos ko, bakit? mo ako pinabayaan, huwag nating itulot na tayo'y manatiling pinabayaan, nilayuan, at tayo eh, ah, dumaranas ng napakaraming mga kapigatian, mga sumpa ng Diyos, na dahil nga po sa tinatawag na mga pagsamba natin una sa lahat sa mga larawan, mga Diyos-Diyosan noong araw, at sa pagsuway natin sa Kanyang mga utos at palatuntunan na tayong lahat ay magpakabanal, bumalik na tayo sa Diyos, magsama-sama tayo sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Esos. At dito'y masusumpungan natin ang kapahingahan ng ating mga kaluluwa, itunawa ang ipagpala, itunawa ang ibasbas sa atin ng Diyos magmula ngayon, magpakaikilanman. Amen! At ngayon, tanggapin po nating lahat ang walang hanggang pagibig, walang hanggang pagbibiyaya, ang pakikipisan, ang kaaliwan, pamamatnubay at ang kagalingan, ang hindi maulatang banal na biyaya, basbas at bendisyon, pagliligtas at pagpapagaling ng kanyang banal na espiritu, tunawa ang kanyang ipagkaloob sa ating lahat, Magmula ngayon, magpakay kailanman. Amen. Purihin ang pangalan ng ating Panginoong Yeso Kristo hanggang sa darating na linggo kung tayo po ay binubuhay pa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.